CJ. Ebe. Cold na siya, oh. Sabado ngayon dito sa amin. Ito lang, nasa mall kami ngayon. Dahil nag-ride ako kay Kurt. Pumasok sa trabaho. Tapos nag-breakfast kami sa Tim Hortons at dinalhan namin si Kurt ng paborito niyang farmer's wrap, yung sausage. Kaya yan, inabot namin sa kanya. Tapos ito, nag-ikot-ikot kami dito ni CJ. Yung ibang store sarado pa. So ganito lang yung ano namin dito, yung life pag nakatira dito sa sa maliit na city. Umiikot lang sa ganito, kaya walang ibang mapuntahan. Pero kung gusto nyong makapunta sa dito tulad nito sa lugar namin, dumadayo kami, naglo-long drive kami, let's say sa sa Regina or sa Saskatoon. Kaso ang Regina 2 hours drive yon. Tapos ang Saskatoon naman about 3 hours, mga lampas pa nga. So ito, sarado pa yung mga store. At ito naman talagang sarado pa yan. Ginagawang food court yan. Yan ang magiging dating ng food court dito. Yan, ito mga more on clothing yung mga store dito. Ayan. Eclipse, Warehouse 1. And ito naman mga bilihan ng gadget, The Source. So most of our gadget, mga cellphone namin dito namin kinuha dito sa The Source. Ito naman dati nagsarado yan. Ayan. Mga yan, mga imported na clothing. Ayan yung sport chick, yung anak ko dyan siya nagtatrabaho. Ito, ibang nationality ang may-ari niyan. Ito yung entrance dito sa amin. At dito kami lalabas yan. Yung mga papasok guys, mga naka-hoodie na rin tulad ko. Mga naka-hoodie na rin sila. Dahil malamig na. Nabangga ako. Hi. Tingnan, malamig na guys yan. Hello. Tim Hortons yan. Tulad ng sabi ko, simple lang ang ano namin dito. Pamumuhay dahil small city lang. Stroller? Oh yeah. Oh, where did we? Where's Papa's car? Over there. So ayan naman yung liquor store yan. Very cold now. Nangangagat na yung yung lamig. Careful. Ayan. So yun lang guys. Saturday dito. Yun lang. Walang gaanong dito. More on trabaho kami. Ako. Tapos bahay. Tapos ganito, ito lang yung mga pwedeng mapuntahan namin. Tapos ayan, lalo na ngayon winter na, taglamig na. So
parating na naman yung winter. So ano, winter life na naman, kung ano yung mga usual na dapat naming mga paghandaan tuwing winter dito sa amin, dito sa Canada. Tapos yun, na paano kami maging healthy during the winter time, ano yung mga dapat pinaghahandaan, yung mga sinusuot, mga clothing, tapos yung mga ayan, taglamig. Where? Wedding. Where is that? Well, we always go when it was snowing. Okay. So, it's leading, yeah. I remember it. So, it's leading yan. So, yun lang. Walang gaanong ano ngayong araw. So, mamayang alauna, baka pumunta kami sa football field dahil may laban ang team ng ano ng Esteban. May iba silang kalaban sa ibang lugar. So, baka manood kami mamaya. Pupunta kami doon sa baba, doon sa may Woodlawn Regional Park, doon sa may golf course, somewhere there doon. Baka manood na lang kami. So, para kahit na naman paano malibang-libang, dahil ito bahay, trabaho, yun lang yung nagiging lifetime cycle ng aking ano dito, ng aming mga buhay-buhay dito sa lugar namin dito sa Esteban. Yan. Okay. So ano pala, pupunta muna ako sa ano, sa Hub International dahil itong car na to last day ng registration ngayon. So ano, kailangan ko nang iparehistro ito dahil bukas pag hindi ito nakarehistro, hindi ko ito pwedeng gamitin. So bali ako ang driving bukas. Okay. Punta muna kami guys doon sa ano, sa Hub. Okay guys. Accredited ng ano, ng SGI, Saskatchewan Government Insurance, kumbaga sa Pilipinas LTO. So ang meaning ng SGI, Saskatchewan Government Insurance, ang meaning niyan. Yan sa may corner, sa may left side, nasa corner ng building na yan sa BP Eater Plaza yan. So ano, pupunta ako dyan para i-register itong aking car para magamit ko bukas dahil last day niya ngayon. Sobrang ano, may hangin din, mahangin, no? Nakakatuwa yung ano, yung painting doon, no? Yung paint sa may ano, naka-facing dito sa daan. Ayan, no? Yan sa guys, yan. Nakakatuwa. Ay, ang babae na yan, yung naka-paint yan sa may yan. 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 Yung naka ano na yan, naka-painting na yan guys. Yan, lalapitan ko yan. Kita nyo yan. Yung babae na yan, yan, katrabaho ko yan dito sa may Blackbird, dito sa may Blackbird bar. Yan. Sa kitchen nga lang ako. Pero yung babae na yon, siya yung bar sa amin, bar girl dito sa amin. Yan. Si Stacia, siya si Stacia yan. So co-worker ko siya dito sa aking job dito sa may hotel, sa Days Inn. Siya yung co-worker ko yan. Kaso ngayon huminto muna ako dahil nag-exceed ako sa aking income last year. So pag over income kasi, lumampas ako sa bracketing nung ano, nung aking earnings. Grabe ang binabayarang tax owing. So owing ako last year sa nung nag-file ako ng tax, owing ako ng almost 6 grand.
So nung napakalaking pera nun, kung sa Pilipinas magkano ang $6,000. Yan, sobrang laki nun. So nagpahinga muna ako. Sabi ko stop muna ako sa isang trabaho, sa pangalawang trabaho. Nag-stay muna ako sa isang job ngayon para mabawasan yung ano. Ayaw ko kasi maulit guys na over income na naman ako. By the way, ito yung Hub Insurance yan. Yan, Hub. So pupunta ako dyan guys. Yan. Okay. So you wait me here? Are you sure? Okay. So guys, okay na. Ayan, saglit lang nakuha ko na yung registration ng aking car. Ito na. Yan, nagbayad ako ng 109 something. Yan, yung monthly nitong aking vehicle. Ganun lang kabilis dito dahil nung pagpasok ko merong dalawang customer. Tapos kaka-open lang ng isang counter. So tatlo yung counter nila, 4 pa nga ata. Kaya na process ka agad. So ganun lang kasimple. Punta ka lang dito or doon sa pinaka main ng SGI. Saglit lang guys. Mga minuto lang. Hindi nga inaabot ng 2 minutes. Nabigyan na ako ng registration. No? Bilis lang dito. So yun na muna guys. Ano muna tayo? Next naman tayo.